inevitable. Iron Man. Wow! Ang ganda naman ng gloves na to. Ang sarap sa kamay. Bagong motorcycle gloves na naman. Alright guys, welcome back again to our YouTube channel. So it's me, Mike Moto again. So for today's video, panahon na naman natin ang pag-review ng isang product motorcycle safety gear, which is ito nga, hawak ko na ang MotoWolf protective gear na nabili ko sa online shopping. So samahan nyo ako guys para i-review at unbox, mag-review tayo ng konti dito about dito sa MotoWolf motorcycle protective gloves. Let's go guys! Alright guys, try na nga sukat natin itong bago nating nabiling protective motorcycle gloves para sa ating pong motorsiklo, which is MotoWolf, yung brand. So, isukat na nga natin guys, kung fit talaga siya. Alright, fit yung kaliwa, okay naman. Try natin yung kabila. So, ang size nga pala guys ng nabili kong MotoWolf protective gloves para sa ating motorsiklo ay size medium. Kasi medyo maliit lang naman yung kamay ko. Yan. Sukat naman siya. Fit na fit. Talaga magkakaroon naman tayo ng kakabang riding experience sa ating pagmotorsiklo pagdating dito sa bago nating motorcycle gloves, which is MotoWolf yung brand. Alright. Alright guys, nabuksan na nga natin itong bagong motorcycle protective gloves, which is yun nga yung brand ay MotoWolf. At ang masasabi ko lang dito sa motorcycle protective gloves na to, medyo marami nga rin siyang safety feature, katulad dito sa bandang palad na ito, meron sa protective plastic to para maprotektahan yung palad natin in case na magkaroon ng hindi inasa sa pagmotorsiklo nito at sa kalsada yung ating palad, ay maprotektahan nito yung palad natin. Tapos ito, parang plastic siya, makakapagprotekta rin ito sa pagmotorsiklo natin. Tsaka itong rubber dito. Nabili ko siya sa online shopping, worth 825 pesos. At ang special feature din ito ng motorcycle protectives na ito ay yung material na ginamit dito, para balat ng hayop, para talagang fit na fit talaga siya. At malalaman natin sa labas pagka nagmotor tayo kung ano
talagang magbabago sa pag-grip or pag-throttle ng ating motorsiklo, sa paghawak ng handlebar ng ating motorsiklo pagka ginamit na natin itong motorcycle gloves na to. Ganda. Fit naman sa akin, medium yung size. So, try na natin ito guys sa labas, to Motowall protective gloves na nabili ko sa online shopping. So, let's go guys! Try na natin to. So ngayon ay sukat naman natin guys yung ating motorcycle gloves na ito. So tatry natin gumamit ng mobile phone. Tingnan natin kung ano siya. Kasi nga pagka nagmumotorsiklo tayo, minsan ay hindi na natin kailangan magubad ng gloves. Kasi medyo hassle yan pagka ginagamit natin yung motor. Tapos titingnan natin ngayon guys kung nag-react siya sa mobile phone kapag sinaswipe natin dito sa Android phone na to. So ito yung mobile phone ko. Swipe lang natin, tingnan natin. Ayun. Okay naman siya. Tingnan natin. Ayan. Nag-react naman yung gloves. Kasi yung iba kasing ordinary gloves, hindi siya gumagana. Hindi siya nagana sa mobile phone. Ito reactive naman to sa mobile phone. Open tayo ng apps. Ayan sinaswipe natin, gumagana naman siya. Okay. Okay na okay ito. Ayan, nakita nyo na guys, na gumagana naman itong motorcycle gloves na ito pagka ginagamit natin sa mobile phone. Alright guys, welcome back again. So, dito na nga ako sa labas. Tatry na natin itong bago nabili natin na motorcycle riding gloves, which is Motowolf yung brand. Susukat na nga natin at pipit na natin. Ito siya. Fit naman siya guys. Sa akin, size medium. Nasa description na ng video nito kung magkano to kung nabili sa online shopping. So, testing na natin to kung anong pakaramdam habang nag-ride tayo. Alright. Unang pag-awa ko pa lang sa handlebar ng ating motorsiklo, naramdam ko na agad yung kapit nitong motorcycle gloves na to. Talaga namang mararamdaman mo yung kakaibang riding experience habang ginagamit mo to riding gloves na to. Bukod sa magbibigay ito ng protection sa atin habang nag-ride tayo ng maganda sa kalsada, ay magbibigay din ito ng kakaibang enhancer sa paghawak ng manubela lang or handlebar ng ating motorsiklo. Yung gripness niyan mag-i-increase. Hindi katulad ng ordinary na gloves talaga na dumudulas masyado yung pagkakahawak mo sa throttle ng ating motorsiklo saka sa brake. Nararamdaman mo talaga yung fitness ng riding gloves na to. Sobrang amazing, ganda. So napaliwanag ko na nga kanina yung mga special features ito at mga materials na ginamit dito sa motorcycle gloves na to.
Nagulan tayo dito. Alright. Pagpigyan mo pa lang talaga sa throttle ng ating motorsiklo, kapit na kapit talaga yung gloves eh. Dahil sa material na ginamit dito, which is goat skin. Ayon doon sa description na nabasa ko nung binili ko to motorcycle gloves na to. Sa tingin ko naman magtatagal to motorcycle gloves ito. Tsaka kita naman sa tahi, kaso nga lang made in China to, sana tumagal. Alright guys, dito na nagtatapos ang ating panibagong vlog na ito. At magkita-kita na muli tayo sa susunod nating video na gagawin natin sa YouTube channel na ito, sa channel na ito. At muli, si Mike Motovlog. See you again guys.